FYI guys, meron na naman tayong bagong pag-uusapan. At sigurado ako, marami kayong matututunan dito. Pero teka lang, kung bago ka pa lang po sa channel ko, ay huwag po kalimutang mag-subscribe, mag-like, pakihit po ng bell notification para po updated ka sa mga bagong educational videos na i-upload ko linggo-linggo. At huwag po kalimutang mag-share. Paki-share po sa ating mga kapamilya, sa ating mga kaibigan, para mas marami pa tayong matutulungang mga mag-aaral at mga magulang, lalong-lalo na po ngayon na bawal or walang face-to-face klase. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang the effects of earthquakes and volcanic eruptions. Pag sinabi po nating earthquake, ito po ay ang lindol, at ang volcanic eruptions naman ay ang pagputok ng bulkan. So, ang pag-usapan po natin ay kung ano-ano po yung mga epekto ng lindol at ng pagputok ng bulkan sa ating daigdig. Pero bago po yan, ay pag-uusapan po muna natin ang apat na parte ng daigdig. Okay? So pag-uusapan natin ang the cross section of the earth. Alam niyo po ba na ang earth po ay binubuo ng apat na layers? Okay? Pero dito, ang pangatlong parte kasi ay binubuo ng dalawa. So, more or less, ito po ay apat. Pero dito ay tatlo lang. Okay? Ang daigdig po ay binubuo ng crust, ng mantle, at saka ng core. Okay? Crust is the outermost layer of the earth, where the earth's surface belongs. It is made up of several large and small plates. So ang crust po ay ito po ang nasa labas na layer ng daigdig. Dito po natin makikita yung mga anyong tubig at saka anyong lupa. At dito rin po sa crust na ito ay dito po matatagpuan ang tectonic plates na tinatawag natin. Mamaya mapag-aaralan natin kung ano po ang tectonic plates. Ang susunod po ay ang mantle. Mantle is the second layer from the surface and is made up of magma. Magma is a molten rocks. Pag sinabi po nating magma, molten rocks, ito po ay ang mga bato na nasa anyong tubig sapagkat po ito po ay napakainit. Okay? Ang susunod po ay ang core. Core is the central part of the earth or the innermost layer of the earth. It is subdivided into two parts, which are the liquid part known as outer core and the solid part known as inner core. Core is made up of metals. Okay, so ang pangatlong layer natin, yung innermost layer ay ang core. So sinabi ko nga kanina, itong pangatlong layer natin or parte ng daigdig ay binubuo or sinosubdivide sa dalawang parte. Ito po ay ang liquid part, which is the outer core, at ang solid part, which is the inner core. So kung kaya, ang layers po ng earth ay apat. Okay? Ngayon po pag-uusapan naman natin ang earthquake na mismo. So pag-uusapan natin ang dalawang klase or types ng earthquakes. These are the volcanic and tectonic earthquakes. Pag tinawag nating volcanic earthquake, ito po ay ang klase ng lindol na nangyayari lamang kung mayroong malakas na pagsabog ng bulkan. Okay? Yung tectonic earthquake naman ay nangyayari lang kung nagkakaroon po ng pagbabanggaan ang dalawang tectonic plate sa ating Earth's crust. Okay? Sa Earth crust ng ating daigdig. So kung kaya, kapag nagkaroon ng pagbabanggaan, ay nagkakaroon ng sudden tremors, yung surface ng Earth. At nagkakaroon, ito nga pong tremor na ito ay ang lindol na tinatawag natin. The strength of an earthquake is measured in terms of magnitude and intensity. Pag tinawag nating magnitude, ito po ay ang enerhiya ng lindol mismo. Okay? Ang intensity naman, ito naman po ay kung gaano karami yung damage
or nasira na mga structures or yung surface, yung lupa mismo, kung gaano karaming nasira yung earthquake. Yun po ang intensity. Okay? So, ang magnitude ay ang energy mismo, ang enerhiya. Ang intensity naman ay in terms of damage. Okay? So, kung gaano karami ang nasira niya. Okay. An earthquake is the sudden movement or vibration of the crust. It is caused when the rock masses shift in new position. As the rock masses shift in new positions, the energy stored in the rock masses is transmitted onto the surface in the form of seismic, earth vibration, earthquake waves. Okay? Earthquakes usually happen along faults. So itong minimin natin dito ay ito po ang lindol na caused ng tectonic earthquakes. So pinag-usapan nga natin kanina na ang lindol naman ay hindi lang galing sa tectonic. Ito rin po ay nanggagaling sa volcanic eruption. Okay. Okay, at ito po ang cause. Okay, makikita natin sa ating larawan na sira-sira po. Okay, yung structure po, yung kabahayan po ay in rubbles. Kasi nga po sa lakas ng lindol. Okay, pag-uusapan naman natin yung faults. Ang faults po, ito. So, ito po ay ang faults. Ito po yung hangganan or dalawang hangganan ng dalawang tectonic plate. So, kapag nagkaroon po ito ng banggaan dito, nagkakaroon po ng lindol. Okay? Faults are cracks in Earth's crust between two huge plates. The plate on each side of a fault grinds against each other with tremendous force. Okay? So kapag nagkakaroon ito ng banggaan, of course, nagkakaroon po ng earthquake, ng lindol. Ngayon naman po, the motion of ground during an earthquake is measured by an instrument called seismograph. So ang larawan po, ito po ay ang seismograph. So kapag nagkakaroon po ng tremor ng lindol sa ating paligid, ay siya po ang nagmi-measure kung gaano po kalakas, okay, yung energy, yung paggalaw ng lupa. Okay, so yan. Ayan. So yan po ang ibig sabihin. Ito po ang seismograph. Ngayon naman po, pag-usapan naman natin balikan natin yung magnitude, yung focus magnitude. Okay. So, meron po tayong larawan dito. Okay? Basahin ko muna. Magnitude refers to the amount of energy released by an earthquake from its focus. Okay? So, ito po. Dito po nagkaroon ng pagbabanggaan ang dalawang tectonic plate sa focus po natin. Focus or origin within a fault is the weakest part where the slippage of rocks occurs and where the earthquake originates. So, ang focus or origin natin, dito po nagsisimula yung lindol, yung earthquake. Okay? The area above the focus is called the epicenter, where strong shaking of the ground is felt. So, dito sa focus, sa taas po niyan, directly above yung surface na ito po ay tinatawag na epicenter. So, yung surface po na ito, dito po nagkakaroon ng pinakamalakas na magnitude ng lindol. Okay? So kung ito po, yung epicenter na ito, ay nasa kabahayan po, nasa community, so doon po nila mararamdaman ang napakalakas na magnitude ng isang lindol. Okay? Okay, so pag-usapan naman po natin yung Richter scale. In measuring an earthquake's magnitude, we use Richter scale, which was developed by Charles F. Richter, an American seismologist. So ito po ang Richter scale. Ito po ang instrument na ginagamit natin para po i-measure natin ang magnitude ng isang lindol. Okay? So magsisimula po siya sa magnitude 0 at hanggang dito po sa magnitude 9 plus. Okay? Okay? So yan po ay ang Richter scale na ginawa po ni Charles F. Richter. Okay? In the Philippines, we use the PHIVOLCS
Ang ibig po sabihin ng PHIVOLCS ay Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Okay? Earthquake intensity scale in measuring the earthquake's intensity. Okay? So, dito nga po sa atin, yung PHIVOLCS, sila naman po yung mayroong mga kaalaman sa pag-measure po ng lindol. Okay? Okay, so pag-usapan na po natin yung effects of earthquake. Okay? So, dito naman po tayo nakasintro yung pag-uusapan natin ngayon. Effects of earthquake. Ito po, pag-usapan natin yung mga epekto. Ano po ba talaga yung mga nagiging epekto ng malakas na lindol sa daigdig? Okay? Unang-una po ay ang tinatawag na fissure. Fissure is a narrow opening or crack of considerable length and depth, usually occurring from some breaking of the Earth's surface due to an earthquake. Okay? So dito po sa larawan po natin, makikita natin ang isang malaking crack sa lupa. Yan po ay tinatawag na fissure. Ang susunod po ay building destruction. The ground shaking is the primary cause of earthquake damage to man-made structures like buildings, houses, and many more. Okay? So makikita natin sa larawan yung rubbles, yung sira-sirang building because of the magnitude of the earthquake. Ang susunod po ay tinatawag na liquefaction. Ground failure or loss of strength structures that can cause major damage of infrastructure like roads after an earthquake. So dito po ay naglulusin po yung lupa natin. So nagiging soft po siya sapagkat po nagkaroon po ng na-liquefy po siya. So nagiging soft po ang ground na nandiyan naman po nakikita natin sa larawan natin. Okay? So nasa almost half na nababaon yung cars dito. Okay? Sapagkat po because of liquefaction. Okay? Ang susunod po ay tsunami. These are series of waves in a water body caused by the displacement of large volume of water, generally in an ocean or large lake, caused by underwater, volcanic, or tectonic earthquake. Okay? So kapag po ang lindol ay nag-originate or ang epicenter niya ay nasa dagat at ito po ay mayroong malakas na magnitude, ay siguro po na magki-create po ito ng tsunami. Okay? Incidental teaching po, ang tsunami po ay Japanese words ng tidal wave. Okay? So, tsunami. So, ayan. So, yung larawan po natin ay kinuha po natin sa dito po sa Sendai City sa Japan nung nagkaroon sa kanila ng 9 plus na magnitude na lindol. Ang susunod po ay landslide. Landslide is the movement of rock, earth, or debris down a sloped section of land caused by rain, earthquakes, volcanoes, or other factors that make the slope unstable. Okay, so dahilan din po ng lindol ay maaaring pong magkaroon ng landslide, lalong-lalo na sa mga slope na places na parte ng ating kalupaan. Okay? So dito po sa larawan natin, makikita po natin ang mga kabahayan ay malapit po sa slope. So kung kaya, siguro nagkaroon ng lindol, ng malakas ng lindol at nagkaroon po siya ng landslide. Okay? So very destructive din po ang landslide. Okay, so tapos na po tayo sa effects of earthquake. Ngayon naman po ay pag-usapan natin ang volcano. Sapagkat po, ang volcano, ang bulkan, kapag pumutok, ay nakakapag-create din po siya ng earthquake. Okay? Na nagkakaroon nga po ng epekto sa ating daigdig. Okay?
Ngayon po pag-uusapan natin ang cross section of a volcano. Okay? So ayan makikita natin sa ating larawan. Yan po ang cross section ng volcano. Okay. Volcano is an opening in the earth's crust. Molten rocks, ashes, and gaseous materials are forced out through its opening. The opening of a volcano is called the crater. So itong opening na ito dito ay tinatawag na crater. Okay? So ito po ang major opening na. Ang major opening ng volcano ay tinatawag po na crater. Actually meron po itong mga opening din yung volcano dito po sa kanyang gilid at tinatawag po itong vent. Okay? Meron po itong vent na ito kung saan po lumalabas po yung magma. Okay? In the form of lava, of course. Okay. Okay, a volcanic eruption can be explosive or non-explosive. An eruption is explosive when large amount of pyroclastic materials are ejected by the volcano into the air. Okay? So, ito po, yung larawan po natin ay isang example or halimbawa ng explosive eruption. Okay? So, napakaraming pyroclastic materials po ang ibinubuga ng crater ng bulkan na ito. So yan po ay explosive eruption. Ang pangalawa naman po ay non-explosive eruption. Yung non-explosive naman po ay wala pong malakas na pagbuga galing sa crater ng volcano. Ito po ay ang lava po, ang magma na lumalabas sa crater ng bulkan in the form of lava ay dumadaloy lang po, okay, ng mahinahon sa kanyang crater palabas papunta po sa slope ng volcano. So yan po ay non-explosive eruption. Okay. Reminder din po, ang lava ay ito po ang magma na nakalabas na ng crater. So, ang molten rocks po ay tinatawag na magma kung nandun pa po sa ilalim ng volcano, sa ilalim ng lupa. Pero kapag ito po ay andito na po sa surface, ito na po ay tinatawag na lava. Okay? Ilagay po natin yan sa ating mga isipan. Okay, pag-usapan naman po natin yung mga epekto ng volcanic eruptions. Okay? Ang unang epekto po ay ang volcanic ashes. Volcanic ashes cause potential hazards to plants and people. Okay. So itong pyroclastic materials, ito po ay sumasama sa hangin. Okay. Actually po, itong volcanic ashes, ito po ay nakakapag-cause ng respiratory disease at skin disease sa tao at saka sa hayop. Okay? Kung kaya nga po, nung ako po ay nag-aaral ng college sa Legazpi City sa Albay at nagkaroon ng pagsabog yung Mayon Volcano, kaya kami po ay kinakailangan palaging naka-sweatshirt, naka-jacket at saka meron po kaming mask. Okay? Kasi ganun po kalala kapag nahinsinghot po natin yung volcanic ashes at kung ano po ito sa ating skin ay nakakapag-parashes po siya sa ating skin. Makati po. Okay? At of course po sa plants, nakakamatay po ang volcanic ashes sa plants sapagkat po kapag natatabunan yung dahon ng volcanic ashes ay hindi niya makukumpleto ang photosynthesis. So, mamamatay po siya. Okay? Ang susunod po ay lava flows. Lava flows destroy plants in its path. Of course, kasi ang lava ay napakainit. So, lahat ng madidikitan nito or sa kanya, mapapalapit sa kanya ay masusunog sapagkat napakainit nga po. Remember, ang lava po ay molten rocks. Bato po na in the form of liquid kasi po sa sobrang init. Okay? Ang susunod naman po ay volcanic eruptions. Okay? Volcanic eruptions can influence climate and global temperature. Okay? Ang volcanic eruptions kasi ay nakakapagpadagdag ng greenhouse gases sa ating atmosphere, kung kaya nakakapagdagdag po siya sa global warming. Okay? Tapos nagkakaroon po ng acid rain. Okay? Ang acid rain po ay pwedeng makakalbo ng ating kagubatan. Nakakamatay din po ito ng mga marine animals. Okay? So, yun po ang effect
ng volcanic eruptions sa ating klima. Ang susunod po ay ang lahar flow. Lahar flow, buried houses and other structures. So makikita po natin dito sa larawan natin ay ang kabahayan po ay ang makikita na lang ay ang kanyang roof, yung roofing na lang, sapagkat po nabaon na po siya sa baha ng lahar. Ang lahar po ay ang pyroclastic materials in the form of mud and gravels. So ito po ay putik, pinaghalong putik at mga buhangin. Okay, dito naman po, ito po ay ang very famous Kagsawa ruins. So yung Kagsawa ruins po ay ito po ay ang tore ng isang malaking katedral sa Daraga Albay. At ito po ay biktima ng tinatawag nating lahar flow. Okay? So, ito po ay nangyari noong 1914, yung malakas na pagsabog ng Mayon Volcano. Okay, susunod din po ay plateau, talampas. A land area having relatively level surface raised above adjoining land on at least one side formed after volcanic eruptions. So, nakakapag-form din po ng plateau ang volcanic eruptions. Okay? And of course, ang susunod po na epekto ng volcanic eruption ay enrichment of soil. So, hindi naman po pala lahat, hindi po lahat ng epekto ng volcanic eruptions ay masama. So, nakakapagpa-enrich din po ng lupa ang volcanic eruptions. Enrichment of soil is the most beneficial effect used by people for planting their crops after volcanic eruptions. Okay? So, yung larawan po natin ay kinuha natin dito sa sa mga pictures ng Mayon Volcano. At makikita po natin na very healthy po yung rice, okay, na dito sa larawan natin. Kasi nga po, yung volcanic ashes, kapag ito po ay naghalo na sa lupa natin, ay nakakapagpa-enrich po siya ng ating lupa. Okay? Yung volcanic eruptions. Okay. So, dito po nagtatapos yung ating discussions dito. Pasensya na po, medyo late po yung ating discussion sapagkat po kami pong mga teacher, marami din po kaming ginagawang reports na kailangan po ay magawa po natin at ma-submit po namin sa aming school head, sa aming school at saka sa aming districts. Okay, sa district namin. Okay? Okay, so ito nga po ay ang effects of earthquakes and volcanic eruptions. At sana po meron kayong natutunan kahit konti sa ating pinag-usapan. At sana po kapag meron tayong natututunan ay ibahagi din po natin ito sa iba. Okay? Kasi hindi po na kapag meron tayong napag-aralan ay isisikreto na lang po natin at doon na po nagtatapos. Hindi po. Kinakailangan po hindi po ito nagtatapos sa ating sarili. Kinakailangan i-share po natin sa iba para nakatulong din tayo. Okay, so maraming salamat po sa pakikinig at panunood sa ating simpleng video na ito. Uulitin ko po, ito po si Teacher Das at ito ang Das FYI TV.